Hi everyone. Ay magandang nag-try tayo mag-LS. Ayan, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi, maganda. Maganda kayong lahat. So dito muna tayo mag-LS. Teka lang Down ka ng ilaw. Try ko kung may manood dito. Try ko kasi matagal ako hindi nag-LS dito. Kaya Rods Murillo. Rods, dito ako nag-LS kasi try ko. Thank you sa congratulations again. Medyo nabudol ako dun sa video. Nabudol. Alright, teka lang share ko lang ang aking LS sa ating share ko lang ang ating LS. Copy link. Okay. Teka lang. Kumusta na, Rods? Init ng ilaw. Alright, clickbait chows mo nga nahingap na pinamati na tutukman ako sa pagparakula. Pero okay, ganda. Di nag-change ang nakakunkuan. Wala pagbabago anakon, wala changes anakon watch hour kay di ba di man kun sa Facebook ini kadi wagas, diba? Ayan maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin sa Facebook. 4.9 million reach na tayo, 1.3 million engagement, at meron na po tayong 1 million views na video. May road to 900,000, meron tayong 700 plus. Ayan, kaya sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, ayan, thank you. At ayan, dito muna tayo mag-LS sa ating YouTube channel para naman kahit papaano. Rods Murillo, alam mo Rods, ang pinakamalaking followers ko everyday, Rods, 1,000. 1,000 last day, tapos ngayon nasa 500 lang yung nag-follow. Wala akong upload masyado ngayon na content kasi nagpapauna ako, Rods. Wala akong update na content, pero yun, nagugustuhan naman nila yung run, monetize na. Di rin na siya mamonetize o Rods kay maihan na, pero ang kaupayan man lang kasi, yung mga subscription, pwede. Kodus. Actually, waray up niya pa kay nagpapakuna up. So, kapag damon ako na daraman mga suggestions, Rods Murillo, damon niya mga suggestions nga nagchat-chat, pero wala man ang kanil, di ba, ibang staff, wala man ang kanil nagbe-video, wala man ako din nagbubulig pag-take, di ba? So, may ito nga parang di rin ko ma-realize ang sayong skit kasi wala man sa magbe-video. Minsan kakuri, kulang ang gulo sa'yo la permi. Liawa. Liawa lang actually, liawa lang. Uy, ito ako ran nga wak-wak usap-usapan di umano, madaming views. Sana umabot ng 100,000. Ayan. Tama, wara camera. Teka, tawang-tawa si tita. May good mga nagusid, mga video reaction na sa app. Di ka nito. Nagra-rant talaga. Patok talaga mga rant ko nga mga content. Ito mga real talk talaga, mga rant. Di ka, last time, Rods, just to share, may unti sa, may nagpadaraman, gihapon, mga pahalipay, casting, ganyan. Actually, ang content ko yan
ito nanay serye gihapon damon mga nagre-request sa nanay serye di kan mayong gihapon sa mga Bisaya talaga basta Bisaya waray nga istorya di kan sa akon nagpasalamat na kasi kada ko talaga man po sa akon page may na mga shares so ayan sa nga talaga mga Nortihanon, mga Westihanon, Estihanon, dala ako salamat sa iyo kay kumbaga nalilipay ka mo nga aada oo nanay siri actually damo may nag-request may good nag-request nga maini sir hindi ko man mahimo kay dapat din ba mayon mga accomplice nga mga kunyari mga madi an madisiri ko nga waray an inaaban garay ko himon an madisiri nga waray pati an mga eksena san pagkapi eksena san paghuram pagpago mga waray basta Rhodes Murillo if I sana makauli na waray vlogger makaka lalaglalag man kit sa summer with my mga friends man nga nag-invite sa akon. Yeah, di ba? Kaayaw, di ba? Kaayaw nga. Eton. Wala na din ba kay di na kasi sila maarang man nag-LS up. Si Nanay Siri pwede lang ito nagbabani. Oo nga, nagbabani bugas. Basta Rose Murillo, nagtitinaw na hingatawa kanina, kinakalbara na sa pagpabakuna, ginburong ak sa nakakadtuan, my God. Maupay na lakay, ang nakakatuan, Pinoy may siya sarili nga sarakyan, iton. Ayan, meron na tayong 2 million viewers. Ay, may ginburong ano. Iton. Di kan mabalay, buutan si Kuya Kuan. Ya, duhan on roll. Karoy ko tanong duhan roll. Sigan pero kay gihinanap na si Berting nga si Luding. May nakunta may nakunta na Berting and Luding season akuan. Nag-edit na sin poster kunta nga di ba? Ay my God, you know ko nag kapaso. Mga ay Ginoo ko. Teka lang. Hello? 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 Oy, Kuya Josh official, teka lang ha. Teka lang.
Ayan, naka-live ako, oh. Ay, tama ba? Ayan, oh. BG lang ba? Alright, bye-bye. Bye-bye, Michael. Thank you. One more picture. Oh, bye-bye. God bless. Ingay, ha? Inay, Permina, inay. Inay. Ayan, may tumawag yung dati kong estudyante. Shout out kumaring Litz, maupay nga gabi sa iyo tanan. Babe, all night, thank you. Ayan, lagyan natin ang moderator. Kumaring Litz. Bye-bye.